Isang umaga, may nakakalungkot na balita. Pagkatapos mawala ni Betty sa buhay namin. Ngayon naman, meron sakit si Greenity Ayaw niya kasi magbukas. Kapag nagbukas naman, bigla siyang tumitigil. <coughs> hindi tuloy namin na peplex sa kalsada. Itong mga sticker namin. Char, ubos <coughs> na kayo sa amin eh. Kay skincare lang madami kasi hindi namimigay. Nag-ayos na nga pala ako. Ipapagawa kasi namin siya. <coughs> Dahil baka nga bigla kami tumigil sa gitna ng kalsada. Nagdala ako ng tali at magpapahilan na lang kami. <coughs> Pinakabahan nga ako dyan eh. Sana hindi maputol. Buti na lang yung inarkila namin tricycle. Meron dalang tali. Okay. isang libo ko sa kanya eh. Okay, charo. Hila-hila na nga si Grinity. Sobrang layo pa namin kami mula dito sa gulo dadalhin namin siya sa kabuyao siguro mga isang oras kami maghihila bago kami makapunta sa kabuyao dadaan muna kami dito sa marini dahil nga maulan wala masyadong sasakyan kaya buti naman napakasmut ang lakad namin pero sa isang iglap bigla na lang bigla na lang akong bumaba at napatakbo yung kasi ng pamangkin ko nahulog sa rilis ng train ah. ang daming huhulugan eh no do pa talaga nakakatakot pero pinulot ko pa rin kuchi kasi itong sinalas niya napakamahal yun lang napotigan tuloy yung kamay ko andito na nga pala kami sa kuda ibay dito namin binini si Greenity, no, nanalo kami ng piluin gagamotin na nga pala siya ng doktor ng ibay sobrang galingan ng kuya magawa eh. Expected ko nga sobrang tagal ito gawin. Okay. ko si kuya magbablog na ako tapos pangalan ko Boy e Ibay. Sobrang galing niya ko tingkalikot lang gawa na aga. Ayano Maji, bigla na lang umandar si Greenity. Malalaman namin kung ayos na talaga siya kung hindi kami titirik sa gitna ng kalsada. And I'm so happy kasi hindi nga siya tumigil. Tuloy, -tuloy na kami makakauwi. 150cc nga pala yung andar namin. Pwede na siguro ako magmotoblog at mamimigay ako ng tulong. Hay, sa wakas nakauwi na rin kami. Araw-araw na namin magagamit si Greenity. Mamimigay na kami ng sticker. Thumbs up kay Greenity dahil maganda na ang pakiramdam niya. Dahil napagod ako, bigla akong nagutom. Dahil sa Nagawa na ako sa hotdog. For this time, kikiam naman ang kakainin ko. Maliit lang siya pero masarap kasi mataba. Hinga muna ako sa hotdog kasi sakit na nalamunan ko eh. Ilagay na nga pala ako ng kalan sa mantika. At nung uminit na isa, -isa ko lang nilagay yung mga kikiam. Grabe nga yung ng mantika eh, Ang sakit. Sanay naman ako matalsikan pero hindi na mantika. <laughs> Kaya kinikinig ako Hinalo ko na nga pala yung kikya Bigla siyang humaba nung naluto na Kaya pala marami ako naluto Kasi andito pala lang mga pinsan ko Ang pangalan ko nga pala ay Miguel Ay, ako si Joselito Siyempre dahil ako nagluto Dapat ako ang unang first bite Siyempre luto ko to Kahit hindi masarap Sasabihin ko masarap First time ko lang naging chef yeah, Kaya sana magustuhan nila itong luto ko Kikya! Pagkalapag na pagkalapag ko ng kikya Sugunan sila na para mga bibi Kaya tinanong ko sila kung masarap ba Ito naman mga sagot nila Hmm, sarap Huh, sarap sir, sarap Oo nga, grabe, sarap Hmm